pagkain. Nanay. Galingan mo dyan. Nanay. Paborito niya. Anong prutas mo siya i-describe? Anong prutas i-describe mo si nanay? Simple word. Ano ba yung favorite niya? Saging? Cocktail, gano'n, cocktail. Del Monte. Kaya mo yan, kaya mo yan. Speech kasi ito, kaya medyo ano. Lychee. Lychee. Life changing, kamo, life changing. Ay, ja. Okay, sige, kaya mo yan. Nak, kaya mo yan. Si ano daw muna, skip daw muna. Anong klase prutas si Tita Den? Paborito ko po yung apple. Kasi ano po, isa siyang caring and warmth na auntie na meron po ako. Wow! Very good work, Auntie. Nice one, nice one. Okay. Ayan, so kahit maulit yung prutas kung meron kang ibang